Meron po tayong poll sa YouTube. Ang tanong po natin, ano ang layunin ni Robin Padilla sa pahayag niya sa kanyang Facebook na handa ka na ba kabayan? Ito pong nakikita ninyo ngayon sa ating screen. At sa mga pagpipilian, pwede po kayong pumili at bumoto sa YouTube. Nagpapatawa ba siya? Ikalawa, nananakot. Ikatlo, iniinsulto si PBBM. Ikaapat, bobo lang talaga. So far, Meron pong 135 votes at ang nakakuha po ng pinakamataas na porsyento 67% po ito ay bobo lang talaga. Sorry po, Senator Robin Padilla, yun po ngayon yung nagiging pananaw sa inyo ng mga manonood ko sa aking programa. Kasi bilang senador po ng Republika, Senator Robin Padilla. Sana naman po maging responsable po kayo sa pagpapahayag ng inyong saloobin wala akong problema kung ang paningin po ninyo, dadalhin tayo ng Pangulo sa ganitong mga bagay. Pero dapat meron kayong basihan sa mga sasabihin nyo na yon. Kasi dito, hindi po namin nakikita na wala kayong ibang bagay na tinutukoy dito sa pagtatanong ninyo. Eh. Kung hindi yung insinuation na naman na maaaring dalhin tayo ng Pangulong Bongbong Marcos sa isang gera, the mere fact na siya ay nakipag-usap o binisita nitong si Zelensky. Unang-una, si Zelensky po ang pumunta dito sa Pilipinas bilang head of state. Napaka unhospitable naman sa atin ng pangulo kapag particular sa ibang mga leader ng iba't ibang bansa na hindi po itrato ng maayos ang isang leader na bumibisita sa bansa po natin. Kaya yung nakikita po natin, that is just a Uh, uh, some kind of hospitality ano na dapat ibinibigay ng isang leader ng bansa sa isang leader din ng ibang bansa pero sa paningin mo bilang senador ngayon e eh, pinalalabas mo yata rito sa post mo na magkakagulo kasi para sabihin mo na handa ka na ba kabayan alam naman natin na may gera sa pagitan po ng Russia at ng Ukraine saan tayo maghahanda tapos i-share mo itong post na ito. Ngayon, titingnan po natin ang mga pahayag ng mga sumusuporta sa iyo rito. Ano ngayon ang magiging reaksyon nila? Sa bagay, most yata nang umatake ngayon sa post nitong si Robin Padilla rito ay mga nagmamahal sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Kasi halos lahat pala, nilusob katuloy ngayon ng mga PBBM supporter, Partikular, itong si Takeru Miyamoto. Uh, eto ito naman sana, hindi ko natatalakayin, pero ni-request ni yung Joshua eh, Yung isang manonood po natin. Kaya sige, bigyan po natin ng pansin. Impromptu nga ito eh. Ito lang ang nakita kong post dito. Pero dahil tayo naman ay na updated sa mga balita, eh maging informative po tayo. Hindi puro kismisan. Bagamat ang gusto ng mga manonood, I'm sorry to say that, and that is very unfortunate. Mas maraming nanonood kapag kismisan, ka pero gawin nating informative. Ngayon, puntahan po natin. Ano ba ang layunin nito pong si Zelensky sa pagbisita sa Pilipinas, partikular sa ating Pangulong Bongbong Marcos? Huwag tayong maniniwala dito kay Robin Padilla. <laughs> pananakot po ito yata. Eh. Peermongering o warmongerer. Wala nga talaga itong si Robin Padilla. Unahin po natin ang balita mula sa Hataw Balita. O kanina, ito po ang ang uh, impormasyon na makakalap po natin kaugnay po ng pagkikita ng ating Pangulong Bongbong Marcos at saka ni si, ni, si President Zelensky. Sa kauna-unahang pag-uusap, pumiling ng personal kahapon, June 3, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpadala ng mental health workers sa Ukraine. Layon itong tulungang matiyak ang kapakanaan at mental health ng mga suntalo na sa krisis ng kanilang bansa. Okay. Oh, unang impormasyon ha. Hindi chismis. <laughs> eh, humihingi ng tulong itong si Zelensky. At alam naman natin bilang miyembro po ng United Nation, dapat ibigay po natin yung pwede nating maitulong sa isang maayos na kaparaanan. Ang hinihinging tulong, mental health workers. Ibig sabihin, mga psychiatrists or psychologists. Bakit? dumaranas ang Ukraine, partikular ang kanilang mga sundalo, ng sobrang stress. At sa pamamagitan ng mga counseling na maaaring ibigay ng psychiatrist and psychologist, makakatulong po ito para i-boost yung moral ng mga sundalo nila o kaya ng mga mamamayan po nila. At wala pong masama doon. Dahil ba doon, maghahanda na tayo, Senator Robin Padilla, gegirahin na kagad tayo ng Russia, idadamay na tayo sa pagitan ng gera nila ng Ukraine. Napaka naman yung post ninyo. Kaya tuloy dumadami yung sumasagot dito sa ating polo. Sabi ng 69% na manonood po natin, eh, bobo lang talaga. <laughs> tuloy po natin ang pakikinig dito mga tol. Handa naman si PBBM na tugunan ito bilang bahagi ng tungkulin ng Pilipinas sa United Nations para sa proseso ng pagpapanatili ng kapayapaan. Galing sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ang Ukrainian President bago one-day visit sa Pilipinas para sa bilateral meeting kay PBBM. Personal na pinasalamatan ni President Zelensky si Pangulong Marcos sa... Dapat na maging proud pa tayo rito eh. Kasi ganyan tinitingnan ngayon ng international community si Pangulong Bongbong Marcos. Ang Ukraine, kahit yan ay dumaranas ngayon ng pagsubok dahil sa gera, mayamang bansa po yan. Sino ba ang Pilipinas para ikumpara sa Ukraine? kung sa harapan ng international community titingnan lalong-lalo na pagdating sa ekonomiya, hindi ko minamaliit ang bansa po natin, katotohanan po iyan. Ang Ukraine sa international community prior dito sa pagkakaroon po nila ng problema sa gera, mas kilala po. Ha? Tayo nakilala tayo ng todo dahil Pilipino tayo, lalong-lalo lalo na sa mga sa larangan ng atlet, ng uh, ng uh, sports. O kilalang-kilala siyempre ang Pilipinas. Pero pag nanonood po kayo ng, huwag kayong magagalit sa sinasabi ko, katotohanan po ito ha. Ah. Pag nanonood po kayo ng TikTok, ng Facebook, YouTube, yung mga random vlogger na nagtatanong, what is the capital city of the Philippines? Tinatanong nila iba't ibang national. Hindi alam na Manila. Kaya hindi ganun kapopular tayong mga Pilipino bilang isang bansa sa ibang mga national. Pero dahil po sa kagalingan na ipinapakita po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyan, nagiging popular po tayo. Kinikilala po tayo hindi lamang ng mga leader ng ibang bansa kung hindi pati ang business community. Bagamat merong unfortunate na pangyayari nitong nakaraang araw na winidraw yung napakalaking halaga ng investment sa Pilipinas, eh hindi natin masisisi si Pangulong Bongbong Marcos noon. After all, eto na rin naman si Robin Padilla nagbanggit sa kanyang post kanina lamang yata o nung mga nakaraang oras. Dapat magkaroon na talaga ng pagbabago sa ating konstitusyon, particular sa economic provisions nito. But going back, dito sa sinasabi natin, dahil sa kagalingan ni Pangulong Bongbong Marcos, kinikilala po tayo ng lubos ng mga iba't ibang leader ng buong mundo sa kasalukuyan. At particular itong si Zelensky para sa jain niya si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Pilipinas. Hindi kasi sila nagkita sa sideline ng Shangri-La Dialogue. Kaya siguro, medyo talagang nais makita nitong si Zelensky at makadaupang palad ng personal. Matagal na nga ito eh. Last year pa yan. Talagang naghahangad ng makadaupang palad ni Zelensky si PBBM eh. Eh, personal niya nang sinadya nitong si Pangulong Bongbong Marcos kahapon. O, ituloy po natin ang pakikinig dito sa balita. ...suporta nito sa posisyon ng Ukraine sa gitna ng gera nito sa Russia and uh, it is a uh, it is a great pleasure to to meet with you uh, to discuss some of the issues that are common to our two countries and uh, hopefully uh, find ways forward uh, for both of us together and we are very thankful to be in Europe country and uh, which supports Ukraine our mm -hmm. territorial integrity and sovereignty thank you so much for your big war and uh, clear position about us about this Russian occupation of our territories and thank you on your support on the, um, in your nations with your re resolutions <laughs> Uh, Senator Robin Padilla, palalabasin mo pa sa post mo na ito eh, na parang gusto makipaggera ng Pilipinas sa Russia. Handa na ka, handa ka na ba kabayan, anak ng teteng naman. Napaka-irresponsabling post ito, Senator Robin Padilla eh. Kung vlogger lamang sana ang nag-post nito, kaya yung isang international lawyer na ngayon kalebel na lamang naming mga vlogger na si Harry Roque, baka maunawaan ko pa eh. Kaso lang ikaw, senador ka na ng Republika. Dapat hindi ka nagpo-post ng mga ganitong uri ng pahayag sa iyong Facebook page. Maaring baka hindi naman ikaw ang gumawa nito given the benefit of the doubt kasi kaibigan, alam ko may access ka sa Facebook ni Senator Robin Padilla. Eh sana naman iparating mo diyan sa butihin nating senador na maging responsable naman sa kanyang mga pinopost post dyan po sa kanyang Facebook page. At kaunay pa rin po ng pinag-uusapan natin, ito na po yung pinaka-konteksto ng uh, pagbisita nitong si President Zelensky sa ating bansa kasi in-interview po siya ni Mar ni Maris Umali eh, kahapon. O panoorin naman natin ngayon ang kabuuan po ng interview na ito nitong uh, reporter mula sa GMA 7 at ito po ay in-upload sa RTBM Malacanang YouTube channel. Oh, dito natin malalaman ano ba talaga ang dahilan bakit nandirito other than doon sa napanood na natin kanina itong si President Zelensky ng Ukraine. President Volodymyr Zelensky, good to have you here in Manila. Thanks so much. All right. How is your very short visit here in the Philippines and how important is this visit for you? First of all, it's very important. It's not about the time. Uh, it's a pity that I spent not too much time here. Mm -hmm. uh, it's my first visit to Philippines, to Manila. And uh, I couldn't see your wonderful country. I saw just people. People are very warm uh, in the whole hotel and uh, in the palace and in the streets. I saw them just smiling. And uh, yes, but. Uh, the important visit because we are preparing in such tough period, in the period of uh, war in Ukraine, we are preparing our steps to peace, to just peace, mm -hmm. just peace for Ukraine, Ukrainians, for our families, for our children, and of course for us is very important have participation on the level of your leader participation peace summit in Switzerland, mm -hmm. and of course for us it's very important that Philippines. Um, really support our territorial integrity and sovereignty and we're very thankful for this and uh, thank you for having us here thank you for this invitation this is such crucial time for ukraine you are at war and you have a very busy schedule why is it so important for you to personally visit our country meet with the president directly to invite him to peace, to participate in the summit. Okay. That there will be three very important issues uh, on February. At kaugnay niyan mga tol, syempre, yan ay pinaunlakan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Bagamat iintayin natin ang official statement dyan ng DFA, ine-expect natin na yan ay mangyayari sa kalagitnaan po ng buwan na ito. At yan po ay sa Switzerland gaganapin. Tuloy po natin ang pakikinig dito. 15th of june in switzerland the first one uh, will be food security i think it's also very important in our bilateral relations between us and philippines nuclear security that's important for all the world i, th I think so and the third one it's humanitarian one where we count on your support mm -hmm. it's how to get back uh, our ukrainian stolen uh, children you know that russia uh, stolen 20,000 of our children from occupied territories and we need to get them back and we need to find the mechanism mm -hmm. of getting back children different age and it's a pity but we have to bring them home mm -hmm. and it was very important directly to invite the president mm -hmm. directly to speak with him about the details what's going on on the battlefield mm -hmm. what Russia brought uh, with this war to our land all this crisis what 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 they think about and of course for us it's very important not to give russia possibility to influence on asia very important region very important voice of philippines all right could you share with us some of the key points that you've discussed with the president earlier this morning yes so the first one we spoke about the humanitarian uh, aid and of course uh, we are we already using our knowledge during this tragedy, during the, this period, uh, using our experience. We can share uh, with the Philippines digitalization of our country, how to manage in a very uh, challenging period. We um, can share our uh, cybersecurity experience yes. because we've been, you know, attacked by Russians a lot of times. Hundreds of times, thousands, and really we managed all this. We solved these problems. And from the Philippines, we are very happy to. The president gave me a signal that you're ready to help us with the with the medicine, especially mental health and psychological challenges. We, you know, it's understandable that during the war, war brought nothing good mm -hmm. of course and you have we have one million army and of course these guys these veterans who came back home mm -hmm. they began to study how to live through the you know civilians mm -hmm. and it's very difficult we don't have enough um enough specialists yes in uh, yeah in, enough uh, uh, specialists experts, experts yeah. in in mental health not enough never enough president also said that he'll be attending the peace summit yes he said that Philippines will support the summit I said that for us it's very important him to come he said he will come and he will participate in the summit this great strong sing mm -hmm. signal and uh, also we spoke about our uh, bilateral agricultural uh, relations I climate think change. climate change is very important we we I I think we will work to to do our trade between our countries wider, mm -hmm. and uh, I don't know. Do you know? I said to to the president that we will this year we will open embassy wow. in Philippines. In the yes, Philippines. yes, and That's I think great. yes, it's very great. You know, big step uh -huh. to each other. We really want and count on strong relations with Philippines. All right. How important is it for Ukraine that countries in this particular region, even if we're very far from Ukraine? Are active in terms of expressing solidarity with you and your country uh, and your cause uh, against Russia and its perceived allies with China. Your voice is very important. This region is very important. We're thankful to the Philippines when you supported us in United Nations with the six votings, with the six resolutions. It is a signal that you don't want any war, that you are worried. Peaceful country, uh, which has this bad experience of canal canalized period. Yes, in English. Yes, oh, okay. yes. Yeah. so yeah. that you understand, nobody wants to, to have such uh, history coming back. Yes. As and that's why we have to, to hold the situation, and we have to be together with very strong and clean position mm -hmm. that nobody can occupy your territory. Um, do you see parallels in Ukraine's experience with Russia and the challenges that the Philippines is currently facing now with the, in the West Philippine Sea, especially with the harassments being done by China? I think that there are a lot of similar things and a lot of uh, challenging challenges. That's why we that's why we spoke you know, with the president that now we need unity because if Ukraine fallen down. If Russia will occupy us totally, this war we will see this war in other continents, and it can be in your direction, in your region, and it's a big, it's a big tragedy, a lot of, a lot of uh, casualties. So we have to be in unity, not to give Russia to occupied Ukraine, not to give them possibility, any possibility to win in this unprovoked war. And that will be the signal. If Ukraine will stay strong with the unity, with the diplomacy, with the unity in diplomacy of different countries in different regions, if we will stay strong, it means that it will give very important signal to other countries, mm -hmm. not to try even to think how to occupy it other independent countries. Ako, di na ako magko-comment about sa gera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Wala akong pakialam dyan. Pero ang punto, muli, bakit po natin tinatalakay ito? Dahil po dito sa pahayag nitong si Senator Robin Padilla. Ngayon, may mga conspiracy theory eh. Ito naman ay kismis lamang. Nasa sa inyo kung maniniwala kayo o hindi. But before that, eh, puntahan po natin yung pasasalamat nito pong si Zelensky sa kanyang uh, pagbisita dito po sa Pilipinas. Sabi niya po sa kanyang uh, ex-account, I arrived in the Philippines and met with President Bongbong Marcos for the first time in the history of our bilateral relations. Kung hindi tayo nagkakamali, mahigit sa tatlong dekada na ang magandang relasyon sa pagitan po ng Ukraine at ng Pilipinas. I am grateful to the Philippines for supporting Ukraine's sovereignty and territorial integrity for its clear position on Russia's aggression against our country and for supporting important UN resolution. Ukraine intends to open an embassy in Manila this year to strengthen bilateral cooperation. We discussed the inaugural Global Peace Summit and the importance of Southeast Asian countries being represented there. I am pleased that the Philippines will participate in the summit. We also talk about bilateral cooperation, particularly Ukrainian agricultural exports to the Philippines. Ngayon, ano yung conspiracy na pag-uusapan po natin dito? Meron lamang malawak ang imahinasyon nitong si Live Awake Tayatan eh. Sabi niya rito 22 hours ago, I think Zelensky wants money po ito ah, tong stain na to. Yan. From the president. Perhaps he needs a guarantor. No, not government money. Otherwise, why would he bother? Pero siyempre, officially narinig naman natin ang dahilan kung bakit pumunta dito si Zelensky. Kasi sa wild imagination itong si Live Awake Tayatan, meron talagang yaman ang mga Marcos na napakalaki. At ito daw po yung mga nagiging uh, kaparaanan para po pagtiwalaan tayo ng international community. Ako ayoko pong maniwala sa bagay na yan. Pero may mga taong naniniwala sa punto na yan. It's up to you. Ano? Mayaman man ang mga Marcos, bakit ang langaw? Buksan natin ang aircon. Pabukas kasi yung pinto. Mayaman man ang mga Marcos sa pananaw ng iba, ako naman sa pananaw ko, wala akong pakialam sa yaman na 'yan. Ang mahalaga kung ano po yung ginagawa ng kasalukuyang po nating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ito po ay para po sa ikabubuti ng mga Pilipino at kay ikakaangat ng bansa po natin bilang isang progresibong sa ekonomiya no Pro progressive pagdating sa ekonomiya kasi after all sinambit ng ating pangulong Bongbong Marcos na ang layunin niya by 2040 high income economy na po ang Pilipinas and maganda pong hangarin niyan sapagkat kung mangyayari po iyon sa vision ng ating pangulo by 2040 kayo pong mga OFW hindi na po kayo pupunta dyan po sa ibang bansa dahil po para lamang sa isang magandang oportunidad, particular sa sahod. Kumbaga, magkakaroon na po kayo ng choice, hindi po dahil napilitan lamang kayo na magtrabaho dahil dito sa Pilipinas napakaliit ng halaga ng sahod. Dahil pag nangyari daw po na maganda ang ekonomiya, maraming oportunidad, maraming trabaho, kapag maraming trabaho, tataas po definitely ang sahod ng mga Pilipino. Kaya sana mangyari po yon dahil mahirap po ang kalagayan ng mga kababayan po nating OFW. Ang aking kapatid ay uh, bumalik na po ng Saudi nitong nakaraang araw at after a year na naman kami magkikita. Yung isa kong kapatid, si Manden. kaya kung maganda sana yung opportunity dito, like uh, as I stated, I stated uh, yung kapatid ko, radiologic technologist po yun eh ay eh, magkano lang po sahod dito. Wala pa yatang 10,000 sa isang buwan. Pero imo, eh, mag-aaral ka ng ng uh, related sa health na kurso. Daan-daang libo ang gagasusin mo. Like for example, yung anak ko ngayon, medical technology ang kinukuhang kurso. Eh daan-daang libo ang ginagastos sa kada taon. Ano, salamat na lang at meron siyang DOST. Nakakatulong ng malaki sa amin. Tapos pagka-graduate, nagkaroon ng lisensya, magkano ang sahod dito? Wala pang 10,000, wala pang 20,000. Pipiliin mo talagang pumunta sa ibang bansa para kahit paano magkaroon ka ng sahod at magkaroon ka ng magandang sahod at magkaroon ng magandang kinabukasan para sa pamilya mo. Pero kung maganda ang ekonomiya po ng ating bansa, definitely gaganda po ang takbo ng mga negosyo at kung maganda ang takbo ng mga negosyo, maraming demand sa trabaho, tataas ang sahod ng ating mga kababayang Pilipino simpleng ano bang tawag doon sa ganong formula nakalimutan ko bigla yung termino na, na can you help me guys kung ano tawag sa ganong formula na simpleng parang uh, eh, whatever it is hindi ko na maalala bigla uh, say so po sa inyong lahat at uh, maraming maraming salamat sa 991 na nakasama po natin sa oras po na ito at bago tayo pansamantalang mag uh, hiwahiwalay dako muna ako muli sa inyo pong mga komento. Yan, tama si science and facts. Supply and demand formula. Thank you for uh, reminding mo matalino. Magaling talaga to si science and facts eh. <laughs> yan, supply, simple supply and demand formula po 'yon. Kapag uh, mataas po ang demand sa trabaho, eh syempre may choice ka. Eh yung mga kumpanya na yan, lalong-lalo na kung magaling ka, <laughs> o perang ka ng maganda